gusto niya. Pero, hindi masyado cake. Siguro. Yan eh. Exercise ako eh. Lock pa rin. Tamsak host. Meron na sa ano. Pag-ano na eh. Dulo ko. Buday sa white eh. Kaya lang, ayaw mag-rotate ng cellphone. Direct ako sa white eh. May customer. Hmm? For BDA, vlog, thumbs up. May jacket ka na. Salamat sa katamsakan ko. Salamat sa patamsak.
Pinapakatas mo na niya sa'yo? Kaya pala dami. Bakit ka ganyan? Bring ng TV, thumbs up naman mo. Yung marina na nagasabi. Marina naman sa inyo. Bring ng TV. May jacket ka na, bilhin ka jacket. May jacket ka na. Raymond, may jacket ka na. Raymond, nandiyan ka pa? May jacket ka na ba kung mabahay mo? Hindi lang siguro sa halaman.
Mami Heights, good morning. Salamat sa pagdalaw. May jacket ka na, Mami Heights. Good morning sa'yo. Five million people in the house. Mega love shout out. Buha ang bahay mo, Mami. May jacket ka na. Nagahan ko kasi mamaya para makadalawa akong playlist mamaya naman ang hapon. May lakad ka. Wala naman. Para makadalawa ako mamayang hapon ulit magla-live ulit ako. Okay. Habol sa WH. Wala ka bang live mamaya? Hindi ko alam. Muni ka na? Hindi pa ako muni. Kalaki pa ng kulang ko sa WH. 1.4 pa lang ako. Comfort pa lang yung aking WH. Wala, pumuni ka na. Yan lang akala mo. Ako nga 600 lang eh. No? Ilan na bang ano mo? Banana mo? Balik pa lang sa'yo. Ilan ba banana mo? Mami. Magdikit ka na dyan, no? In-upload pa lang video, kulit pa. Unahan ako. Sige lang, upload ka lang ng upload. Kasi ganyan ang style ni ano eh. 1K. Upload ka ng upload. Kahit ano, mga nakabiglang sila. Upload ka ng upload ng video. Kung pwede araw-araw. Saan ka mo sa Bicol, Manoy? Sorsogon. Sorsogon tabi ako, Bremon. Ikaw, saan ka sa Bicol? Ha? Mega love shoutout, Bremon, sabi ni Mami Heights. O, pabalik ang kaya ni Tony TV official, Bremon. Albay kami. Ha? Sus, mga Bicol talaga ah. Saan ka ngayon? Google. Mga kapatid, patusok sa premiere ko. Premiere. Raymond, patusok ng premiere ni Mami Heights. Mga kabait na mga kaibigan yan. Mami Heights.
Ganda dito sa dagat na pinunta ng mga meds, ha. Bawal pa rin lumabas. Lockdown na naman. Ano po kuya? Ito sa dagat na pinuntahan mo. Saan tumanda? May sinusort. May sinusundan tayo sa GC kuya. Liit na lang ulam niya. W8. Sino yun? Si ano? Si Tisay? Ah, sa amin yan. Saan ba sa inyo? Saan ang province mo? Kakamiss na maligo sa dagat eh. Dan sa premier mo, Mami Heights. Ah, si Jackie Lenny Minson. Dental Mindoro. Oo nga, dagat na dyan. Maganda dyan, daming tabing dagat. Mindoro. Premier din pala ito ni Brayman. Liit pa ng bahay mo, Brayman, ha. Thanks, Braymon. Buti ako sa'yo, sabi ni Mami Heights. Braymon, bro, 253 ako sa'yo, full pack. Sabi ni Mami Heights. Tony, TV Fisher, Braymon, dance sa premier mo. Ayan, nasuklihan ka na ni Tony, Braymon. Big up, shout out, Tony. Sabi ni Mami Heights. Akin pa tong Tony na to, Mami Heights. Second account ko to. Pati ako sa'yo. Akin pa yan eh. Kay Tony. Dalawa account ko eh. Higit na nga pala ako. Nandyan ko na. Ayuda yan. Oo. Bigyan mo na ng ayuda to eh. Akin yan. Dalawa. Ah, sa'yo ba yan? Oo. Gagawin ko lang ng ninja yan eh. Kaya lang na-uploadan ko ng madaming video. Nakakagalan siyang win. Kasi malaki na yung bahay din eh. Oo, nayudahan mo na to eh. Bigyan to ng team natin. Diesel blood, thumbs up post.
Salamat sa patamsak ni Sel. Welcome sa bahay ko. May jacket ka na ni Sel. Sige, nababa ko ng bahay dyan ni Sel. Dikitan na natin. Huwag makalimutan yung nakapin. Kay Mami H yan. Tamsakan mo, hindi mo pa dikit. Dikitan mo na diretso. Oo nga eh. Baba ka daw bahay. Sabi ni Mami. Hindi ko lang ang waray. Tamsak. Oh, salamat sa pagtamsak. May jacket ka na. Hindi ko lang na waray. Yaw din sa'yo. Mami Has, dan tamsak din. Dikit, sabi ni Lisel. Babalikan ka na yan eh, no? Ni Mami. Kanina ko nag-aantay yan. Thanks ni Sil. Baba ka ba ay bebe? Bait-bait niya ni Mami Heights. Rose Gold. Pilasyo, hello. Hello din. Welcome sa bahay ko. Pinakita na kita, Rose Gold. Makipagdikitan ka na dyan. Shout out. Ikaw Miguel, shout out sa'yo ni Sel Vlog. Baba ka ng bahay ni Sel kasi para masuklihan ka na ni ano, ni Mami Heights. Tambay ka dyan pero mangisla ka na rin. Baba mo ang bahay mo kaya malikitan na. Sayang din ang tambay mo dyan. Michelle, bit ko ang bahay mo. Ayan na. Ayan na, sila nagbaba na ng bahay, Mami. Dikitan na natin to. Ay, ang laki ng bahay nito niya. Humuhuli na pala to si kapatid na ni Sel Vlog, ah. Dito ako sa bahay mo na sila. Haba lang mag-Victor. Ano? Parang skip na natin. Let's go. Diba anong bahay? Bago ng bahay mo dyan, Rose Gold. Puntan mo yung nakapin. Balikan kagad niya ng banana. Madaming banana is Mami Heights. Oo nga, muli na nga siya eh. Habak nga ng harang niya. Basta yan mga ano to kasi napipildot nila yung ano nila eh. Punta mo Rose Gold yung nakapin. Kay Mami Heights dyan. Habang nga ang harang. Tagal siguro tumuli. Tamang bakas ng po. Salamat, sabi ni Rose Gold. Paano magpalit na? Palit ng bilbil. Jogging day.
na jogging ka daw. Mendorinias girl. Ay, umigalap shoutout Mendorinias girl. Welcome. Ulit ka sa bahay. Bukas yan para sa inyong lahat. May jacket ka na. Kapatid na Mendorinias girl. Baka mo na bahay ko dyan. Ayan siya na Rose Gold. Nag-watch ako para sa iyo. Nag-iwan din bakas patusok na lang ng nakapin. Thanks. Rose Gold yung nakapin. Sabi ni Mami Heights, puntan mo daw. Uuwat. Oo Mami Heights, hindi ko linampasan ko na lang yung ano. Linampasan ko. Akala ko kasi kung hindi mo yun ano yun, hindi ka makapasok. Pasok din pala eh. Buti naman. Tony, TV official dan. Sabi ni Nisha Vlog, oh, look lang ka na ni Tony. On the way na. Bendorinas, Miguel Bsota, Kabayan, sabi ni Mami Heights. Nisel Vlog. Nisel Vlog dan, sabi ni Tony. Kaya Nisel, nasuklihan ka na. Guys, pakipunta naman yung nakapin. Premiere niya ni ano, ni Mami Heights. Panoorin mo ninyo muna para ano, makadagdag din sa W ni Mami. Kahit mga ano, 3 minutes. Maganda na pala pag walang restricted ano kasi nakakashare na. Dito mo dito meron na share oh. Ganyan pala dapat hindi pala maglagay doon. Oo, ganda na oh. May share na siya oh. Natakot din ako kasi akala ko may ano na yung aking channel eh. May problema. Yun lang pala sa ano, restricted na yun. Kinabahan talaga ako. Kala ko hindi ah. Lagyan mo kasi restrict. Anong lagyan ng restrict?
Diesel vlog, nagbaba ng bahay guys. Rose gold dan. Sabi ni Diesel vlog. Six million people in the house. Mega mega love shout out. Rose gold. Paspli kay ni Sel. Huwag mo nalalagyan ng ganun. Nahirapan kami pumasok dito. Kaya nga eh. Alam ko na ngayon. Maraming salamat sa inyong mga pagtuturo sa akin. Ay, naku, kung wala akong group sa, hindi ako makaano. Wala si Rose Gold. Baka nandyan lang yan, baka nagdidikit siya. Naguba ng bahay yun eh. Diba? Uy, naguba siya ng bahay oh. Rose Gold, nandiyan ka pa ba? Na-miss ka nila dito. Six million people in the house. Abel. Big Brand siya. Abel siya. Hello boss. Good morning to Abel. Ganit ang jacket. Jacket ka na Abel, baba na yung bahay. Kasi dyan yung mga nag-aantay na sila kanina pa. Punta mo agad yung nakapin kasi may ayuda dyan eh. Jeep Blast RTV. Hello host, bagong kaibigan. Tamsak dan. Salamat sa patamsak. Baka hindi mo pa ako dikit naman ako diretso kasi plan lang kita mamaya. Bakas ka lang, iwan ka lang doon ng bakas. Kaya may jacket ka na, Jeep Blast. Taray makasis for jacket po. May jacket nga na. Tulong ako kuya, baba na agad bahay. Sige, ako nang bahala dito sa premiere mo. Kaya na natin ito paligitan natin yung premiere. Ingat kapag niluto baka matalsikan ka. Yung mantika. Abil, bahay mo bago ako magbig. Abil, baba mo na yung bahay mo. 7 million people in the house. Okay, mami, sabi ni Abel. Ayan yung bahay ni mami, oh, nakapin. Jeep Blast RTV. May jacket ka na. May jacket ka na. Jeep Blast. Minalab shout out 7 million people in the house. Saan na to si Jeep Vlogs? Kalit pala ng bahay nito ni ano? Ni Abi.
14 pa lang. Bagong bago. Oo, kalit pa ng bahay nito namin. 14 pa lang. Pilihan natin. Ang liit na. Oo. Bagong bago. Thumbs up. Thanks, Mami. Bago ba yan siguro? Bago siguro. Kasi ano pa lang, elected pa lang eh. Well done. Jeep vlog, hello guys. Predicate lang po, mag-iwan lang ng bakas, babalikan ko kayo agad. Sabi ni Jeep Plus RTV. Kuni TV official Abel, dan sa'yo ay doon. Ayan, may dumikit na sa'yo Abel. Pakipuntang po yung nakape guys. Mag-iwan lang kayo ng bakas diyan kay Mami Heights. Yung intro ko. Dito ko sa bahay mo, Jeep Blast. Ito. Ang iksi pa ng intro mo. Jeep, dyan. Pasuklay na lang sa nakapin. O ayan, Jeep. Suklay mo na lang yung nakapin na dyan, oh, kay Mami Heights. Keep dyan, pasuklay na lang sa nakapin. Sabi ni Mami Heights. $5 million bicol in the house. Mega love, shout out. Unli TV official, nagbaba ng bahay. Huwag po kalimutan yung nakapin guys. Thank you host sa pag-welcome. Wala ka naman. Sige po Madam Mami Heights. Painitin lang natin. Sabi ni Jeep Blast. Huwag kakalimutan. Sabi ni Mami Heights.
panoorin ng 3 minuto bago dikitan para may W's din katulong din tayo sa kanya. Palit pa ng W siya ni Mami yan. Baka naman makatulong tayo kay Mami Heights. Hey Idol, Alice Reyes. Agoy, nasakpan naragod na ako. Imo is dong host. Bakit tayo eh? Salamat, napasyal ka. May jacket ka na, Idol. Idol Alice. Bisaya talaga to si Idol Alice, ha? Imo is dong. Hello po, Madam Alice Reyes, sabi ni Jeep Plus RTV. Hello po. Hello din sa'yo. Agoy. Dalaw ng aking taga-Bicol ka pala, host. Oo. Kuya O. Patamsakdan. Salamat sa patamsak, Kuya O. May jacket ka na, Kuya O. Istambay ranin ako doon, ha? Ay, simple naman. May higa ko lang dyan. May upuan ako dyan ng mga ba. May electric pa na rin dyan. Salamat po. Walang ano man. Iba mo na bahay mo. Kaya mong tagpakaayon na ubuhaton. Aga talaga. Bakit nakaano ka pa? Higa ka pa dyan. Michelle Vlog, nagbaba ng bahay. Idol, baka hindi mo padikit si ano yung nakapin. Puntahan mo na muna para masilip mo yung ganda ng kanyang premier. Bait dyan si Mami Heights. Tony TV official, Dana po. Abel. Usap lang kaya ni Tony. Oh, tapos na pala si Tony sa'yo kanina eh. D plus, RTV, dyan. Sabi ni Sale Vlog. Dikit lang guys, mag-iwan lang ng bakas. Balikan po kayo agad, sabi ni Jeff Plus RTV. Jeff Plus RTV. Dating dikit na pala po si Jeff eh. Tony. Alis, makipagdikitan ka na muna dyan. Huwag ka mag-tulog dyan. Madikit-dikit ka na muna. $5 million, Miguel Love, shut up. Abel, G plus, Dan. Sabi ni Abel. Kaya G plus, yan ang Abel, Dan lang sa'yo. Magbalikan tayo guys para masaya. Yan si Rose Gold, umalik. Rose Gold, tinikatan ka na nung nakapin si Mami Hatch. Supplier mo na yan. Kanina pa.
Idol Rose Gold. Donski TV, tamsak dan host. Salamat sa patamsak kay host, Donski. Jaketan kita, oh, may jacket ka na dyan. Pwede ka na dyan makipagdikitan, madami na sila dyan. Kaya nakapin, huwag mong kalimutan, si Mami Haj. Technical Vlog, balikan kita, painitin lang natin. Make sure guys, yung menu, yung ginamit na pandikit nyo para yun ang mabalikan mo. Oh, kasi sa bakas ka magbabalik eh. Salamat sa shoutout, jacket. Walang ano man, Donski. Magipagdikitan ka na dyan, Donski. Rose Gold, Jeep Vlogs, RTD, OT sa'yo. OTW, the Rose Gold. Kadikit naman guys ng nakapin. Didikit lang guys, mag-iwan lang ng bakas. Sabi niya, Jeep Plus RTV. May napabusis pa no? Donski, nagbaba ng bahay. Bahay ko may paintry ako every 9 AM. LS ko, Grand LS ko, April 4. Visit lang sa may chance. Manoy, oh. Lapit na pala. Hayaan mo. Basta lang ko yan. Basta lang ko yan. Nagba ng bahas, Jet Plus. Ito. Dito yung ano ko, live ko. Huwag po natin kalimutan yung nakapin guys. Four million people in the house. Mega love shout out. Brand LS. May pa-entry, may ano to, Manoy, may parapol to. Donski TV, may parapol to ano mo, live by Grand. Diesel Vlog, Dan, sabi na bed. Diesel Vlog. Apply mo sa bed, maliit pang bahay niyan. Nakita ko na yung mga dumikit sa akin, host. Maya guys, balikan ko kayo. Sabihin ko, okay. Wait mo lang, sabi ni Jeep Plus. Oh, Jeep Plus.
Balik kami sa maya maya. Si Abil baka hindi mo pa siya dikitan mo kalit pa ng bahay ni Abil. Lagi man mahaba pang ano ni Abil sa pag-aili sa ipag nangisda. Rose Gold, Giles, yo, nagbaba ng bahay. Guys, padikit dyan sa nakapin ha. Mag-comment kayo ng maganda kasi nag-ayuda yan, daming ayuda yan si Mami Heights. Diba? Rose Gold. Thanks, nakita ko na dikit mo sa akin. Wait mo lang, balik ko. Cover Jet Vlogs. Tingnan yung bago, guys. Jet Vlogs, nagbaba ng bahay. Big love shot now, 6 million people in the house. Nakita ko na ang dikit. Sabi niya Plus. Salamat sa 5 million na naka-stay dyan. Tony TV official ng baba ng bahay. Baka hindi pa kayo dikit kay Tony. Palikit niya na kay dikatan mo na yan. Balik ang tayo at niya. Let's go. Salamat sa pag-tambay dyan. Rose Gold yung nakapin, may suklihan ka dyan kanina. Kung kalimutan niya si Mami Heights, mag-ayuda yan. Seven million people in the house. Mega love, shout out. Thank you, thank you.
vlog, nagbaba ng bahay. Guys, baka hindi nyo padikit si Ami. Dikitan nyo na yan. Magbabalik yan. Mega love shout out. Salamat sa mga steady dyan, 7 million people in the house. Maglaglaban kayo dyan guys. At huwag ka natin kalimutan yung nakapin. Kasi taga-ayuda yan ng banana. Guys, dikitan nyo si Ami. Hindi nyo pa dikit. Yan ibig sabihin ng MMLSO. Mega love shoutout yan. Cross gold. Yan ang ibig sabihin yan. Mega love shoutout yan. Cross gold, patikit mo mga kay Ami. Sana kahit wala ko upload, patuloy niyo bisitahin bahay ko, sabi ni Eddie. Yes, last upload ko na yan. Hindi na ako makakapag-write eh. Ano ba naman buhay ko? Bakit? G Plus RTV na baba ng bahay guys. Hello Alice. Oh yan, nababa ng bahay si idol ko Alice. Oh. Kadikit guys, balas lang tayo para mabalikan. Sabi ni Alice Reyes. Idol Alice, padikit naman ang nakapin sa kanya si ano, si Ami, baka hindi mo padikit. Dikit lang guys, mag-iwan lang ng tamang bakas, sabi ni G Plus RTV. Cross gold, Alice Reyes, konti sa'yo.
Sabi ni Idol harang na. Harang na pala si Alice Yan ang Idol, hindi sa'yo yan. Ayan ko. Main to main lang tayong mga kaibigan, sabi ni Idol. Main to main daw. Sabi ni Idol, Alice. Welcome to my live stream. Easy way to meet a new friend. Sabi ni Idol. Stay ka lang. Tom Pirates, thumbs up, Manoy. Mega love shoutout sa'yo to. May jacket ka na Tom Pirates. Hi din sa'yo. Hello. May jacket ka na po, Tom Pirates. Magipagdikitan ka na dyan. Diyan lang sila nagkaabang lang sila sa iyo. Good morning sa lahat. Sabi ni Ton PH. Nagbaba ng bahay si Ton. Bakit di nyo pa siya dikit guys? Padikit na kay Ton. Nga no dili man kayaw-yaw. Hus. Anong yaw-yaw? Anong ibig sabihin yaw-yaw, Idol? Binisaya mo na naman ako. Alam mo nang bicol ako. Talaga si Idol. Turuan mo nga ako magbisaya. Idol, turuan mo magbisaya kay bicol man ako. Ano dili man kayaw-yaw. Dikit kalimbang all sa nakapin, Manoy. Oo, sige. Nandiyan lang yung nagluluto si Mami Hides. Pati kang kanyan, namimigay ng banana yan eh. Maraming banana yan. Ngayon, hindi kita ibalikan ka na yan. Magpadikitan ka na dyan doon, dami dyan. Oo. Rose Gold, sabi ni okay na. Okay, Ton PH sa'yo. Rose Gold. Mamimigay ng balance Mami Heights, dami ang county. May galap shout out, 7 million people in the house. Thank you, thank you. Idol Alice, anong ibig sabihin ng yaw-yaw? Ano, dili man kayaw-yaw. Just cold note, sabi ni Ton PH. Sanjay Vlog TV, hi host, dan thumbs up. Mega grabs out, Sanjay Vlog TV. Salamat sa pagbisita sa bahay ni host. Magkipagdikitan ka na dyan, Sanjay Vlog. Salamat sa Alice pagtambay dyan. Ton PH, nagbaba ng bahay.
Sanjay Vlog TV, pa lablab na nakapin. Tambay lang ni host kay balik ko sa ako gibuhat. Gibuhat, ibig sabihin gibuhat, trabaho ba yun? Alis? Tambay lang ni host kay balik ko sa ako gibuhat. Ibig sabihin yung trabaho. Huwag natin kalimutan guys yung nagapin na katamsak dyan at tikit na rin kung hindi pa dikit. Mag-iwal lang kayo dyan ng bakas, babalikan kayo dyan mamaya. Nandiyan lang yung nagluluto. Sanjay Vlogs, nagbaba ng bahay. Unahan mo na yan, Sanjay Vlogs mo na yan. Magbabalik ang mga yan eh. Alice Dan, Kalimbangol with Harang, sabi ni Ton PH. O yan Alice, inimbit ka na ni Ton PH. Babalikan mo na lang yan. Dan, all with Harang. Sabi ni Ton PH. Kailan ka pa ba namuni Alice? Dalag na no? Nagsasahod ka na siguro. Dumating na ba yung pin mo? Seven million people in the house. Mega love, shout out. Sanjay Dan, Kalimbangol sa kondominium mo. Sanjay, sabi niya ano, Ton, Kalimbangol daw sa kondominium mo. Pasok na lang. Hello din sa iyo, Ton. Suklihan kayo guys para pare-pares tayo masaya. Siguraduhin nating dikit na dikit yung ating mga ano kasi sayang kung malagas lang. Panuorin muna natin ng kung pwede 3 minuto para sigurado. Sayang effort natin ng pangangisda kung lagasin lang ni Lolo. Ay, napabusis ko. Ay, na pala. Ba't sinabi mo? Okay na, may okay na ba? Okay na yung boses ko, narinig na ba? Apa dito sa main? O sa lagay mo share sa live phone mo. Ay, itong ano, yung headphone. Dito pala sa live. Oh, ayan. Nakalagay ko na sa ano, sa live.
Okay na ba? Malakas na ba? Yung headphone mo. Oo, nilagay ko na yung headphone sa live. Nakalagay na sa ano eh. Nakalagay na dun sa live yung headphone. Okay na? Okay na sir, malakas na. Ay, ganun pala. Kaya palang Ton PH nagbaba ng bahay. Mega live shout out, 7 million people in the house. Thank you sa inyo. Huwag nating kalimutan guys yung nakapin. Ton PH, pasok na kita, Lodi. Paul na kita, sabi ni Sanjay Vlog TV. Ton PH okay na, sabi ni ano, Sanjay Vlog. Thank you Sir John, sabi ni ano, sabi ni Ton PH. Tony TV official, nagbaba ng bahay. Kumusta WH mo Sir Host? Maliit pa sa dibon, malayat pa ito ng WH ko eh. O 1,400 pa lang ako. Welcome to PH, stay kun lang kay tayo. Salamat sa pag-stay. Sanjay Vlog. Kalaki pa ng kulang ng WH ko eh, kaya ito. Todo kayod si host. Mega love shot at sa 7 million people in the house. Okay na yan sir. At least lang sir, kaya nga eh. 2 days, 2 beses sa isang araw ako mag-LS. Malikan ko lang pag main ang edikit nyo sa akin. Sabi ni Alice Ray. Grabe talaga sa Alice ta. Main ko kasi ito. Sabi niya. Baka wag nyo idikit kay Idol Alice yung mga ninja nyo. Main to main daw yung gusto nito eh. Kailan ka pa ba namuni, Alice? Idol, kailan ka namuni? Nakasahod ka na ba? Host, kain muna ako ha. Biglang host. Sige lang Sanjay Vlog. Kain ka muna. Sa bakas lang, sa bakas ka, Alice magbalik. Oo nga, sabi niya nga ano yan eh. Bakas to bakas ka na lang magbalik, ano, Idol Alice. Ako ganyan din ginagawa ko eh.
Pwede naman idikit ang ninja, pasobra na lang ako. Pasobra na lang ako. Meron din ako ninja 10. Oh, kaya nga eh. Okay lang ninja, basta may basta may video na rin, may mga video din. Tapos magkatapos ng mag clear story ka agad. Basta magbalik, sabi ni Ton PH. Oo, mamaya sa lahat ng nagbakas, balikan ko kayo, sabi ni Alice. Sa bakas mo na lang siya balikan, idol. Okay naman yung mga ninja eh. Mas maganda yun sa ninja kasi pag dinikit mo, wala nang bakas. Para hindi talaga masundan ni Lolo. I-shoutout mo na lang kung dikit ka, wag mo na magbakas. Miguel of shoutout sa 7 million people in the house. Basta 3 buwan na ako muni, pero wala pa ako sa host. Ay, ganon? Anong nangyari? Bakit wala pa, di pa dumating yung pin mo? Ganon pala ka dito sa atin? Tatlong buwan nang namuni tapos wala pa rin sa... Paano yung mga harang mo? Kasi nung si Lolo yung nanginabang doon sa harang mo na yun. Maliit lang sasahurin natin dito, host. Oo, maliit lang kung sa umpisa pa lang. Pero pag madami na yung views mo rin, wala pa akin pin, host. Yan talagang tagal mo nang muni, wala pa yung pin mo. Paano yan? Panay lang ang pangisda mo. Kakarampot lang kita sa paharang, host. Pero sa'yo rin napupunta yung harang na yan, yung kita dyan. Alice Reyes, paano na pamilya mo na yan kung 3 months na wala sahod? Sabi ni Jet Vlogs RTV. Ito kasing pag-YouTube, guys. Huwag nating i-focus dito yung oras natin kasi paano kung wala pa tayong kung focus natin dito, dito tayong papakain sa pamilya natin. Di natin maasa ng sahod dito, uy. Sa una, hindi pa. Pero pag nagtagal na at ng channel natin, nag-grow na, malaki rin ang sinasahod na dito pagka nakita mo naman yung mga ibang YouTuber dyan nga, yumaman na nga din eh. Halimbawa mo na lang kay Japper Sniper. Kita mo si Japper Sniper. Daming biyaya na dumarating sa kanya. Pero dito, gawin lang natin dito. Huwag nating lang ibuhos lahat ng oras natin. Kakain pa rin kami sa 3 araw. Meron naman kaming ibang pagkakakitaan, sabi ni Alice. Oo. Kumbaga itong YouTube, lang natin, wag mo nating ito, lahat ng oras natin. Hindi pa tayo sure dito sa YT. Kasi ako mag 2 years na, wala pa muni. Oh, yan na bahay mo, G+.
host, malaman mo yon pag ikaw mamuni. Kaya nga ako pa naman gustong gusto ko na nga mamuni din eh. Pag swerte ka sa YT, pwede ka umasa. Sabi ni Jeep Vlogs. Ako, pang 4 lang na buwan, muni na ako. Buti ka pa nga eh, alis eh. Ako malapit na ako mag 1 year dito. Kita mo, di pa ako na ano. Double years lang kulang ko host. Oh, pares pala tayo. Ano ka ba? Nagla-livestream ka rin ba, J Plus? Hindi ako nahirapan sa WH. Bakit? Anong ginawa mo, Ali? Ba't ang bilis ng WH mo? Alice Reyes, buti ka pa, muni ka na kasi ako wala pa, sabi ni Jeff Blas. Nag-meet tayo sa palaisdaan, host, pero ngayon din kita nakita. Oo nga. Doon tayo nag-meet kay ano eh, kay Sheila Alindugan, sa ano, madaling araw. Naalala mo pa yun, oh. Tapos si Melody, ano na rin ngayon, graduate na rin, pero hindi pa muni. Sinakantahan ni Jane. Nag-meet tayo sa palaisdaan, pero ngayon din kita nakita. Oo, meron. Nag-live minsan lang kasi busy sa work. Ngayon lang nagka-free kasi mahal na araw wala pasok. Busy ka sa work pala. Dapat fokusan mo na rin yung pag-live stream mo kasi parang ano na yung WH mo eh. Kaya mag-play ka. Baka matapon na. Gandahan lang. Ano, di mo kaya? Lamig-lamig mo muna. Saan makikita mo? Dandan, mainit yan. Play sa ibang bahay gamit ang ibang gadget na wala doon ng menu. Dito kasi sa YT, need ng unity. Hindi pwede kanya-kanya lalo. Pat di naman tayo sikat. Kaya nga, dapat dito, tulungan tayo. Ang iba kasi, may nakikita rin ako na mga nag-YT na ibang-iba rin ang ano nila. Pag hindi mo lang mabalikan agad, galit na agad sa'yo. Tapos tutuwadan ka na. Alice Reyes, ano ginawa mo sa WH mo? Paano mo ginawa? Pwede ba ako magpatulong kung paano? Sabi na G+, Alice, ano daw ginawa mo sa WH? Ba't ang bilis mo? Ganyan lang ginawa ko. Ganito lang gawin mo, Jeep Blast. Kung may mga gadget ka, mga 3 gadget, pang play sa sarili mo. Araw-araw makaplay ka ng 30-30. Hindi madali lang yan. Basahin mo na dyan na. Nang dyan na. Sabi niya ni Alice.
play sa ibang bahay gamit ang ibang gadget na wala doon ang menu. Kagandahan kay Alice kasi marami siyang gadget. Ikaw may 10 siyang gadget o ganyan. 10 gadget pang play sa sarili. Pag sikat ka kasi, isang video pwede na. Oo, lalo pag nag-viral yung ano mo, video mo, automatic yan. May ano ka na agad yan. Wag sweet account. Anong wag sweet account? Yung ano, yung isang cellphone tapos dalawang account, tatlong account, ganun ang sweet account. Ha? Alice? Ah, ganun ba? Data lang kasi yung gamit ko. Ah, data ka lang. Magastos nga yan kung ano. Yung sinasabi mo Alice na wag sweet account. Hindi pwede yung ano, yung isang cellphone tapos may account na tatlo, dalawa. Yung bang ibig mong sabihin? Dapat kanya-kanyang gadget, no? About account. Ganun ba yun? Make a love shout out, 5 million people in the house. Hindi kasi ang data, isa lang. Oh, ngayon, di ba, alin ba mas maganda pag-play? Data lang ba o ano? Yung ano, yung wifi. Oo nga eh. Lugi ka dyan sa ano. Lugi ka sa data lang. Jeep vlogs. Kung mayroon kang computer, mas maganda ang pasok. Ah, sa computer pala maganda. Akin kasi wifi gamit ko eh. Sabi ng iba, wag daw puro wifi kasi na-andran ni lolo yan. Na-detect daw ni lolo yan. Yun lang gawa ko noon. Ang bilis kasi ng double H mo. Samantala ako, isang araw, ilan pumapasok sa akin. Minsan 15, may 20 rin. Kaya matagal. Sa akin, may laptop naman ako. Kaso, magastos sa load. Kung data lang kasi. Kaya nga, magastos sa load talaga. Ay, ako nga, dati load ang gamit ko eh. Hindi nga inaabot ng maghapon. Ubus na naman yung ano mo, yung MB mo. Ikaw, Jeep Vlogs, ano ka na ng ano? Kung may mga kaibigan ka na may mga laptop, sumali ka sa mga GC. Dito sa ano,
Kay ano, search mo yung ano ba yung GC ko na ano nga? Tisay team. Sali ka sa group mo. Yan si Mami Haj, ano yan eh. Kasama yan doon sa team ni ano. Yung double H ko ngayon mula 2 years na. 1,014 pa lang. Di ba bagal? 2 years na, 1,014 pa lang. Akin, nung nag-graduate ako ng 1K, 200 plus yung double H ko. Kaya ngayon, nag-play din ng play ako. 1,4 na rin, nakabot na rin ako ng 1,4. Agoy, ang laki pa ng kulang. Uy, sabi ni Alice. Oo, tagal pa yan. 1,014 pa lang siya eh. Bak matulungan mo, Alice. Patuloy mo lang yan, host. Oo nga eh. Kasi may GC rin akong sinalihan eh. Kaso puro ganun din ang problema nila, double list din. Kaya naman na magpa tulog sa kanila. Pwede sana yung ano, pa play to play nga sana ang gusto ko eh. Jeep Vlogs, taga saan ka ba? Ba't hindi ka ba akala ko sa ibang bansa ka ba? Ito si Jeep Blast RTV, yan si Mami Haj. Kasama ko yan sa GC namin. Tapos Tisay Vlog, yun ang founder namin. Ano mo yung Tisay Vlog sa FB. I-search mo siya. Para matulungan ka rin sa ano. Alam mo, host, madali lang sana tayong tumulong. Kaso lang, hirap din kasi magastos sa kuryente. Kasi computer ang gamit ko pang play. Ako kasi Alice, nagpa-play ako dati. Nagbili ako ng WH ko eh. Kaso ang nangyari, parang hindi niya naman piniplay. Kasi itry ko mag-play sa laptop ko ng 4 na accounts. Kaso yun din isip ko, magastos sa load talaga. Oo, magastos talaga sa load. Pero kung may gadget ka ng mga 3 o 4, tiyagaan mo na yan. Matakaw pala yung computer sa kuryente. Tama ka dyan, Madam Alice. May Jeep Vlogs. Taga saan ka ba, Jeep Vlogs? Dito ka lang ba sa Pinas? Tony, nagbaba ng bahay. Guys, dikatan nyo naman si Tony, baka hindi nyo padikit yan.
Oo nga, mas matakaw sa kuryente yung computer. Akin kasi, nagpa-play ako, matagal ako nagpa-play. Mga siguro mga 2 buwan yata ako nagpa-play din. Tony, maya balikan kita. Sundan ko lang bakas mo, sabi ni Alice. Bulacan lang ako, host. Oo, sa Pinas lang ako. Bulacan. I-ano mo yung Jeep Blast yung ano, sa FB, yung Tisay Veronica. Yun ang founder namin, si Tisay Veronica eh. Sa GC. I-ano mo sa i-search mo siya. Kaya pag may ano, ang ano niya kasi ang live niya, hapon eh. Mga alas 4, alas 5 ganyan. Yan ang founder namin eh. Ako noon magdamag, play ko 2 computer, isang laptop. Kaya dami mo palang pang play, kaya ang bilis mo eh. Akin, cellphone lang, yung magdamag yan. 50 videos. Yung 50 videos, ilang oras lang yun eh. Easy lang yung mga video ko, mga karamihan, mga 6, 8 minutes, o minsan na 10 minutes din. Ano yung ganito spelling niya, iyan ako Tisay Veronica. Yan yung ano niya. Yan yung FB niya no. Jeep Blast Tisay Veronica. Yan founder namin sa GC. Sabihin mo recommended kita ni Bicol TV Brothers ka mo. For days ako babad sa YT, ngayon lang wala pasok, kaya iyan mo na yung buong araw mo ngayon sa pag ano ng YT. Meron akong GC pero hindi rin maasahan ng iba. Oo nga, ang iba rin. Kasi siyempre mga abala din sila sa ano nila eh. Mga YT nila, WH. Ang maganda sana sa GC, yung talagang nagdadamay-damayan kung ano, kung sinong may kailangan. Nang umasa ako sa GC, hindi pa ako namuni. Oo, kasi sa GC yan, yung founder yan, yan ang anuin mo. Yan ang kontakin mo. Sabihin mo, host, pwede pa bang sumali sa GC nyo? Recommended po ako ni Bicol TV Brothers. Ayan si Mami Heights, dikitan mo yan kasi yan, mga yan, kasama ko yan eh. Mga babait yan, mga yan. I-try mo siyang update mo siya ngayon. Baka tulog pa yata yun kasi sa kanila eh.
Sa Bicol ka ba ngayon? Hindi, dito ako sa ano, Ali, sa Manila. Yan, Jeep Plus. Yan, yan na, inano ko. Binaba ko na yan na ano. Tisay Veronica, yan yung ano niya eh. FB account niya yan eh. Ah, okay. Dito ako ngayon sa ano eh. Manila. Nandito ako nakulong ng lockdown. Kaya di ako makauwi ng probinsya. Surigao ka? Akala ko ba mabalik ka na ng ano? Ibang bansa. Nakadikit na sa akin si Mami Hides. Mamaya pa siya balikan kasi baka mapalo kami. O yan ang ano mo kasi yan mga grupo ko yan eh. Para pag nagano siya, na-update mo siya kung may live. Magkikita mo sila doon magang mga ka-GC natin doon sa ano. Pag mga live sila. Saka kung mag-live ka, dadalawin ka nila. Ay, akala ko, nagbalik ka na sa ibang bansa. Kaya pala nakita kita, nagsibak ka ng kahoy doon sa ano mo. Premiere mo. Buti ka pa, nasa probinsya ka na eh. Namimiss ko na nga yung magsibak-sibak ng kahoy din eh. Sa probinsya ka na pala ngayon. Diha, aratawon ko sa bukid. Di aratawon. Sino ba yun? Ikaw ba yun yung nagsibak ng kahoy? Buti ka pa nga eh, ano na. Oo, ako ito. Team na team ka na. Talagang iba talaga sa probinsya, ang bilis pa kapaitim eh, no? Isang linggo mo lang, balik na yung kulay mo sa dati. Nagsibak na ko ng kahoy kay pobre. Oy. Pobre ka dyan. Siyempre, probinsya ka na eh. Kailangan man mag-gasol-gasol ka pa doon. May dami naman panggatong doon eh. Ano lang yung mga kahoy, naka tiwangwang lang. Kaya nga, mahal ang gas. Uy. Sarap pa naman ng ano, ng luto sa kahoy. Tapos lagyan mo ng pandan yung bigas. Predicate lang guys, mag-iwan lang ng tamang bakas, balikan ko kayo, sabi ni Jeep Blaster TV. Tingnan ko ang bahay mo nga, Jeep. Awan, usi ka na rin ah. Intro for my starting vlog, please support. 2 months ago. Ikaw kasi gasol lang gamit mo pag nagluluto ka. Kita ko yun umpay. Oo, kasi Manila to eh. Pag nagkahoy ka dito mamaya, baka nasunog pa kami.
Oo, marunong na ako magawa ng playlist. Dati paturo pa ako sa'yo, tinatawa-tawanan mo lang ako eh. Hindi mo naman ako tinuturuan eh. Ngayon, natuto na ako magawa. Akala ko kasi yung hirap-hirap magawa ng playlist eh. Tilintik na yung bilis pala. Tagal-tagal ko nagpaturo eh. Gawa ka naman ng playlist pa isa-isa. Kaya nga eh. Pa isa-isa pala eh. Dapat pala nun. Plus ka ng plus ka lang. Ayun, natuloy pa isa-isa. G plus RTV. Baka naman madam pwede magpa-play sa'yo ng playlist ko. Oo. Sabi ni Jeep Alice, baka pwede magpa-play daw sa'yo. Nakita mo na yung playlist ko. 51 videos na yun eh. Nakabukod na yung nakabukod din yung live stream. Pag-play mo rin ako, Alice. Kahit paminsan-minsan. Kahit 5 oras ah. Makatulong na, laking tulong na yun sa akin. Ikaw, wala ka na problema kasi hindi mo na kailangan mga W's na kasi muni ka na eh. Kailangan mo na lang ngayon, maraming views na lang. Banana. Hindi mo na kailangan yung oras eh. Napasok ko na yung playlist mo, host. Bilangin mo kung ilang oras ang dapat nakalagay sa playlist mo. Ilagay mo doon kung ilagay mo kung ilang oras nandoon. Bilangin ko. Sino po napasok mo na playlist, Alice? Yung akin siguro G plus yung kanyang sinasabi. Ilagay mo halimbawa 10 hours. Dapat ba yung playlist 10 hours lang? Alice? Baka naman Madam Alice. Please help my WH, sabi ni Jeep Blas RTV. Hindi pwede kahit ilang oras. Uy. Kailangan ba 10 hours talaga ang sa playlist? Pero mahirap din naman i-play ang sobrang haba. 50 videos sa mga 10 hours lang naman yan eh. Ang mga 50 videos eh kung i-ano mo yan 10 minutes 10 minutes 10 minutes. Yung 6 1 hours. 12 2 hours. 18 15 hours 18. Ano ba yan? Nahirap computin.
Okay lang yung mga vlog mo. Oo nga, nakabukod naman yung ano eh. Nakabukod ko naman yung sa live stream ko eh. Di naman kasama doon sa ano. Host, matanong kita, ano pala gamit mo na gadget sa live mo? CP. CP lang gamit ko, Jeep Blast. Puro, dalawa kasi CP ko eh. Isang pan jacket, saka yung isang pang ano, video. Ah, ang LS, yun ang bilangin ko. Dapat, ang LS ba, 10 hours. Bawat playlist, 10 hours lang. Ang dapat ilagay sa playlist sa live stream. Alice. Turuan mo nga ako. Tambayan ko yung vlog playlist mo, host. Play all ko yun. O sige, sige, thank you, salamat. Ang LS, yun ang bilangin mo. Hindi pwede. Kahit 20. $15 or 16 or 11. Hindi ko tumarit, no. Ang LS ko kasi, hindi naman naahabot ng ano eh. 3 hours nga lang pinakamahaba ko. Pwede kahit ilang oras gawin mong playlist. Ano yung ibig mo sabihin doon sa ano? Sa 10 hours lang yung sa live stream. Kailangan wag lumampas ng 10 hours. Yung mga halimbawa nagla-live ako. Pero dapat wag sobrang haba. Yung playlist ko nga lang sa ano, sa vlog ko. 51 lang yun. Hindi ko na yung dadagdagan yun. Tama na yun nata yun eh. O sakto ko na lang siyang ano, 50 videos. Mega love shout out. 5 million people in the house. Salamat sa pag-stay dito sa bahay ni host. Mega love shout out. Rose Gold. Easy ka lang dyan, bro. Okay lang basta vlog. Okay, pag-vlog, okay lang. Yung ano, yung LS, halimbawa, kahit hindi ko na i-playlist yun, guys, predicate lang, mag-iwa lang ng tamang bakas. Sabi na yung Jeff Blas. Di kita mo na Jeff Blas, ano, si Mami Hatch, baka nandyan nagsilip-silip lang yan. $10:30 po premiere sa mga hindi po busy. Invite ko po kayo. Thank you. 10:30.
10:30. Magkano host? Balikan ko na yung mga dumikit sa akin. Luto na yun. Oo, lutong-luto na yun. Balikan mo na yun. Parang dikit ko na lahat andito. Ha? Ganun ba? Yes, please. Jet Plus. Sabi ni Rose Gold. Yes. Please, Jet Plus. Rose Gold, nandiyan si Ami. Tingnan mo nga, dikit mo na si Ami vlog. Babak bahay namin. Tingnan mo nga, baka di mo pa dikit. Sino ho? Si Ami. Ayan o, si Ami vlog. Baka hindi mo pa dikit yan. Nag-i-ilis din yan. Meron yung mamayang ilis na ano, mga 11 yata. Ah, okay. Uti kay Ami. Sige, dikitan mo yan. Balikan kaya mamaya. Out na muna ako, host. Punta ako sa beach. Wow, sama. Daya mo, ang beach ka ng beach dyan ah. Painggit ka lang sa aalis ah. Buti ka dyan, malaya magpunta ng beach dito. Wala talaga. Lockdown kami dito. Balikan ko muna yung mga dumikit kung meron man dumikit. Okay. Meron yan. G sa vlog naman andun. Ah, G sa vlog ba? Ah, yun siguro yung ano niya. Yung binaba niya yung G sa vlog. Second account niya yan eh, G sa vlog eh. Dikitan mo na yun. Balikan ka naman nun mamaya. Second account niya yun eh. Kay G sa vlog. Wow, Alice Reyes, sana all mag-beach kaya nga eh. Pinano tayo ni Alice Reyes eh. Pinainggitan tayo ah. Miss ko na nga maligo ng dagat eh. Malapit siguro siya na alis sa dagat. $4 million, salamat sa nag-stay dito kayo, host. Mahal kayo ni host.
Tony TV official ng baba ng bahay. Sarap maligo sa beach. Rose Gold, Gilasio, Dan. Sabi ni Jeep Blast. Nagbaba ng bahay si Jeep Blast. Pabalik na Rose Gold kay Jeep Blast. Panoorin muna para makatulong sa kanyang double listing. Kalit pa ng double listing ni yung kapatid na Jeep. Kung may mga marami lang akong gadget, tulungan kita mag-play sa Jeep. Pagtapos mo, try ko mag-ilis ngayon. O sige. Puntahan kita mamaya pagkatapos pag nag-ilis ka. Ano ba, streamer ba gamit mo? Ten lang. 2 hours pa lang ako eh. Pag nag-ilis ka, yan mo ako kasi maano ko sa'yo, punta ko mamaya. Direct waiting na lang ako, host. Oo. Direct ka na lang. Gayat muna ako ng gulay. $5 million people in the house. Mega love shout out.
Salamat sa pagtambay sa bahay ko. Jeep Blast RTV, baba ng bahay guys. Pasok, pasok. Sayote ulam ko. Sabi lang mabilis ng WH. Ang sabi nila. Iwan ko lang, hindi ko naman talagang malaki kasi kahapon mag-ilan lang pumasok sa akin. 14 hours lang. Fourteen hours lang yung pumasok sa akin kahapon. WH. May play pa ako doon. Di pa ako nakatikim ng isang araw na WH na pumasok. Pinakamataas ko 22. Ang maganda daw sabi nila, yung silent LS daw. Malaki daw yung doon, WH. Hindi ko pa na-try eh. Phone lang gamit mo. So, phone lang. Phone lang din gamit ko eh. Pero wala akong kasi naka-wifi ako eh. Bibilis yung walang patay-patay yung signal. Ay yung live ko. Nalalin mo doon lahat ng nagasan ng mama. Depende kasi host pag matagal ang stay ng tao. Malaki WH makukuha. Siguro kasi ngayon lang naman ako nakapag-pilis na medyo marami-rami yung tao. Karamihan 5, 8. Ngayon lang dumami-dami eh. Mag-stay lang sila ng tag-isang oras. Di sa 8 na yun, di may 8 hours na ako doon.
Pasok guys. Pang ano ko palang ilisto, pang 11 pa lang. Baguhan din ako mag-ilis eh. Mega love shout out sa mga nakatambay dyan. Thank you sa inyo. Sa pagsuporta kay Brother Bicol. Jeep Blocks TV, RTV. Bakit wala video si Mami H? Ha? Anong walang video? Premiere niya yan eh. Ayan, tingnan mo yung ano niya, yung naka-pin na yan, premiere yan. Premiere niya yan eh, yung naka-pin. Anong walang video? Bakit wala video si Mami Haj? Premiere yata yan sa ano eh. 4 yata. Pizza 4 yung premiere niya yata yun. May video yan. Okay na pala, nakita ko na. Baka ninja niya. Dikit sa akin.
Pero yung ano na yan, yung nakapin niya, yan na yung ano, main niya. Madami yung ninja si ano eh, si Mami Hatch, pero puro ligit naman yan. Pag pumunta ka sa ilis niya, yan, lumibigay yan ng ayuda. Daming mga grupo yan eh, mga puro may ninja eh. Pinakamababa na 10 ang bibigay sa'yo dyan. Maganda dyan sa grupo namin na yan kasi ang daming mga alagad ng mga yan eh. Daming ayuda nila. Sarap mangisda dyan. Nakailang ilis ka na ba ano? Jeep Plus. Ilan na ba yung ano mo? Ilan na ba yung live mo? Sige host, magpe-prepare lang ako ng ilis. Sige, salamat. Mamaya silipin kita mamaya. Ano po host? Sabi ko kung nakailang ano ka na, nakailang ilis ka na. Sa akin pang ano ko lang to, pang 11 pa lang. Sige na, mag-prepare ka na. Mas mamaya ako. Silipin na lang kita mamaya. 2 hours pa lang ako eh. Marami na host, lagpas na ata 30 or 20. Ay, tapos ganyan lang WH mo nakukuha. Bakit ang bagal ng WH mo? Hindi kasi palagi. Ilan ba video mo sa vlog? Kailang video ka na? Ba't ang lit ng WH mo kung nakadami ko ng ilis pala? Hindi kasi palagi. Dapat ang gawin mo na lang. Sabay upload ng video.
after ko, binawasan na kung yung rating ng W, ito ng 200 W. Ay, bakit? Ano bang ginawa mo? Ba't binawasan ng gano'ng kalaki? Grabe, kalaki na nanggal sa'yo. Grabe, ginawa ni Lolo sa yung W. Ito. 200. Napalo ka. Napalo ka ata. Napalo ka ata ni Lolo. Oo, napalo nga siguro ako. Oo, kung may napalo kapag mga ganyan ang tinatanggal sa'yo, may nagawa ka na ano yan. May nagawa kang mali niyan. Ako dati, 300 pa lang yung banana ko. Napalo na ako ni Lolo din eh. Kasi nasobra na ako sa Dikit. No? Tapos yung pala hindi naman nagbabalik sa akin. Naubusan ako ng pang-subscribe tuloy. Kaya ang ginawa ko, tinatanggal ko yung mga hindi naman ano sa akin. Nagtatanggal ako ng mga hindi na talaga sila ano sa akin. Pero nga, kita mo ngayon, naka-graduate din ako. Tuloy-tuloy na. Wala nang gaanong lagas. Sige na, mag-prepare ka ng ano, para ilis mo. Ang bayan, hindi kita mamaya doon pagtapos ko. Thank you sa mga nag-stay dyan. Antay lang kayo yung ng bago. Salamat sa support. Anong ulam nyo? Ha? Anong ulam nyo? Pumasok na si Papa mo? Ha? Pumasok na siya?
Oo, galing na. Mabuti naman. Magkita sa TV. Hmm? Okay lang yan, basta huwag lang maingay. Hmm? Okay lang makita dyan, basta huwag ka lang mag-ingay. Yan, magagalit yun. Mga nanonood. Ba't nag-ibig si Mat? Hmm? Ba't umiyak si Mat? Nangalo siguro yan. Nagluto ka na agad. Ito pa nga tayo sa ano. Okay lang yan. Nagagayak-gayak pa lang ako. Nice lang yan. Nanonood lang naman sila eh. Arwang ka na dyan, ah. Tumakas lang si GR. Ay ako, may iyak ka. Guys, bye-bye na guys. Out na ako. Sino bang nandyan? Salamat sa inyo guys. Out na ako guys. Bye-bye. Thank you host. Diyan ka pa. Thank you. Out na ako kasi may umiyak na bata eh. Baka magalit si Lolo eh. Bye-bye. Thank you sa pag-ano kayo sa pagsuporta. Mag-ano ka na, mag-sit ka na. Muntang kita.